Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ang ito ay buhay na walang hanggan na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at sila iyong sinugo sa makatuwid bagay si Heso Kristo. Niwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, walhatiin mo ako sa iyo rin. Ang kalwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanlibutan, sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay imula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay binigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo at ang mga iyo ay akin at ako'y lumalhati sa kanila. At wala na ako sa sanlibutan at ang mga ito ay nasa sanlibutan at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na. Samantalang ako'y sumasa kanila ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang hanak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanlibutan upang sila'y pagtamo ng aking kagalakan ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuotan sila ng sanlibutan sapagkat hindi sila taga-sanlibutan, kaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanlibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi hindi sila taga-sanlibutan na gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako'y iyong sinugo sa sanlibutan, sila'y gayon sinusugo ko sa sanlibutan. At dahil sa kanila'y pinakabanal ko ang aking sarili upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsisimpalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang sila lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila naman sumaatin upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ay binigay mo ay ibinigay ko sa kanila upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin upang sila'y maglubos sa pagkakaisa upang makilala ng sanlibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanlibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Nabasa na po ang San Juan 17. Hello. Payapan po.
at konsentrasyon, manalangin lamang po. Malugod at malam magkaya kami pa. Ngulit pa si bayo ginang Diyos. Maus kukulait. Itipon-tipon kami mikakapatad ginang pangganapan ng metong apaman niyang ba, kitang metong a Diyos, kaya kaming Diyos na tagapagligtas. Pang mag-aral, karingkirang salita, karingkirang gawa, hit ginang Diyos, kaya mana mo, tugod kaya kami. Ginang Diyos nung makananong ngeni, miyembro, spesyalis, at pinili mong gamit ginang Diyos bang maging gamit na ningkekang Espiritu, kamayupaya bang turo ang pontumayid kaya kami. Ginang Diyos, panimunan mo kami, galo ka king mabilong mimpang tao, pangalayang paglugaran, king kamalyan, at king diablo, king kekembye. Ginang Diyos nung makananong higit magpasalamat king misan pa, king panamanggong wewe, iningat mo kami ginang Diyos, na nung makananong mitipon-tipon kami, pangganapan ng metong mapamangpuri, pampasalamat, kaya kaginang Diyos. Gino, dinan mo kaya pong git pang kabyasnan, kapibabatan, tetagan ginang Diyos, bang ngayari din kekeng banal na tungkulan, bang mga isadsad nila, kung noka ka rin, maging ka rin kami naman. Ginang Diyos, minopuabot sa laysayan din kekeng samu kaya ka, tunay ginang Diyos, balong mula rin nilalaman na rin kekeng puso ang pong pamisip. Makanyan ginang Diyos, lalapit mila rin kekeng kapatad, amanandaman ginang Diyos, lalo di higit din at yuking ampunan nung makananong maglimus ginang Diyos, kim banal mong pamipakayap, kim banal mong pamipatawad, higit ginang Diyos. Ginang Diyos, sana na po kumaba ingal doon ng kasakitan, ni ing kumayap nala, bang akayabe mila, gagalmang, king banal ming tungkulan. Ginang Diyos, reti mo po rin kanakong samot dalangin, tampuda rin kanakong kapatad, tanggapan niyo pong mabanglungain na harapan niyo, at king lihim, tanggapan mi naman po, ing malmong kaablasan. Takal pong salamat.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang naukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pakikipag-ugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pangsariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay isang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay may pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagkasulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na nasa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunay na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na pinakilala na ng mediuminidad. Nabasa na po ang prinsipyo ng union.
Om honor pisaso yande ing lagiun itaing Diyos at makiagumyo ing pili ugton ing Diyos at iyo ampong kapayapa o taong mo agaro tanggapan pangayon na iting kayo payon ing sablang ako kayo miyadwa pakabeasan iyo o manualang tawo anyang yakong atiyo tawong kalupayo ing ing metong ayato metong kong patuto abiyaing Ginoo aring sarili na ing manualang tao ko pintutok nung asawa kayo ing burin Diyos ang ngiti awan niyo akong lo mabiye ing mapadapat ito oye ko tinok ng ing burining Ginoo o ko kinawong ing dot ng Kristo tangal do napon on tinggelawan ko
Ondok ning Kalbaryo, wami babatako. Kanyang kasakitan, akong daramdaman. Ampo pangakakit, lupa kong melalang, tapote tinuknong, ing kasarilinan, apin tapat ko, king lagyo ing duwan. O niya pinikayo, o agkatonda kayo, ang giyangit ang sakit, o atiyo ke kayo, dapat ko aking Diyos, ko sasabihan ko, an kingal do bukas, inggalal tanggap ko. O pagkamuha, o ring panalatiyo, pangayugulutan, o tablang desan ko, ang pasabi, o bienaning ginumi, o batakopin, adwan ke kayo. Tangang kang pagal, kong daramdaman, ampong ko sakitan, dumning kapanuwalan, yang itang libok, kong tatanggapan, o apining adwan, pagtapat ko'y kongan. Ang lontot mayakit, ing pangayawos yu, tuntoyang matatag, ing pa manuala yu, balen ko, Inikanwanan mo, o abielang patuto, eting sarili yu. O lingi ikongeni, o pinikit yu. Ang tunidalan, ing agyo, pinikong yabe ko sa mitatahanan ko, kung sangat ing pamamilatan, ing upaya ng Diyos at panuanan da kayo, ing bestamot eye ikit ampon atangalan ing kinong maestro kanita. Dapat meniwala kayo ampong sinalpan tayo. Ing uli na pablasang, ing amanong pabiela kaya kayo, pabiela kingang kaman nga. Asano ikong sabla,
Abiye kayong magpatutu karing akalupador, ing gewado, ing kayang alagad kanitang yakuman. Pat king akilala ke ing lagiuno ning maestro. Ing bestamat eye atatangalon ing kanakong lagyu king santong hebanghelyo. Tapot iyaku patutu king sarili ko na miniwala ampong sinalpan tayo king lagyuna ning maestro. Ang goa king bundok na ning kalbaryo eko kinawang king kayang ka. Anyay ko ngeni etayid king lagyuna ning Ginoo. Eyo sa tutulutan karing sarili yo ing malililang pasibayo ting landas yo. E bagkos pakikuwanan niyo. Karing aldo bukas ing ating kayong lakuan. Amaging matibe anting modelong tangalando ring dakol. Maging ting eyu kayabe ampon makakilala king Union Express. Magpatutu king ikayu king anggaman ngeni at ikayong mababatiyo. King uli na pablasang ting gabiye ing Ginoo karing sarili. Pakikuanan niyo pin karing aldos. Lasang mga ina karing balang metong ke kayo. Lalong may giting pagpakasikan ko king lasang. Yo ing pabiye king ganaganang bage. King pamangailangan na ning numang tao. King ganaganang bage angeni tatangalan niyo king yato yung kakarinan. King uli na pablasang ing siwala ang pangkulayit na ning Ginoo. At inayo king kalibugtan na ning yato. Manuana niyo ing may katanggap. Manuana niyo ing may karandam king kulayit na ning mayupaya. Kanito kapilanmon enano tanggapan ing nanumang kasakitan. Kanito nanumon enano malyaring tanggapan ing kabiguan. King uli na pablasang at kayo king lagyo. Kayo gagawa kayo hanggang asawa at ulitan ko kabata hanggang kawakasan. Tanggapan niya ing nabang karing aldo yung paintong. Ikay ang sa ating Diyos sapat ng pagiligan karing balang metong ke kayo. Uling karing balang saglit mainto niyang kayang pagluk. Panting kayang dapat iyo ing tao king makatuliran ang takoyo sano ing kesyasan. Magpakumbaba ko king lagyuning kayo. Eyo sa tutulutan karing sarili ing at to amalyaring magpa. Kung maging matasyo, uling ing Diyos king kisap mata ibag. Tapos,
itang ate yung tao, magdalang kababon, kayo ang ponali ang mana. King huli na pablasang ikaw maniwala kayo, king lagyo, ko ang ating katapatan amalyaring magpatutu king ikayo. Ing pamamilatan doring amano, ang malyaring mag-araliyo ang pong manaliksik ing tao. Malyaring mapirayit. Kayang pamag-aral. Bagko. Kaya tinlang katuliran, ing balang at no, ing manuwalang. Katang hapon, huling ikit na Diyos, akong katapatan, eging bantag, daring mibiye ka na ako, at kanito, nalilane ning ing uli na pablasang ing tenang niya sano ikong agkatanda. Malulot ne ing yatong karinan ing mayap yung dapat ito ring maging katuliran apanul ing banting upayang mayaplak ing ng kumaniyo karing sarili at apamanalangin tagyuna ning maestro huling apayon ing kayong akakitipo ang pong daramdaman nung nano pabiena ning yato ing uli na pablasang ikayo meniwala kayo uling metahid kayo kaniya ing sa kapag at pigawan ing nobeno karing ulit-ulit pakisabi ming mayap ke kayo ing maging kambilano ing manuwalang tao king kayang kasal. Eko pinpainawo hanggang eywak ko ang pongdasan itang tune yung painto. Eyo sano malyaring panamdaman itang kapagalan. Ting iti alang kabaldo. Kayo talagang makayusino ring puyo ting lagi. Etimpo ilaring malyaring ay biyeko. Eging pamalot king kayong ing kanuanan babiyeke ke kayo. Ring balang adios ing bendesyo. O karing balang metong ke kayo. Ikayo na sano ing tune mayakit. Ameging anak ng Kristo. Ing pamamilatano ning kekong kapanwalon ampong kapamintuon. Hapon serapiayo ing kanakong bansog. Dapot uling ikit na ning Diyos. Ing kanakong katapatan. Pero ni kayo ing binyena. Tinuyo king saglit a pinandit king kekong tipunan. Pag masusyan yu, ing burina ning Ginoo, pangkanita ing lalong kanuanan tanggapan yu. Kapayapon ating bendesyon lalakwan ko ke kayo. Santa Veronica Lakwandan.
Ay isa pong magandang umaga po sa inyong lahat po mga kapatid. Una po sa ating mahal na Panginoon. Mayroon po tayong tema na tatalakayin sa umagang ito. Pagkakaiba ng Espiritu sa kaluluwa. Yung mga referensya po niya. Genesis chapter 2 verse 7. Ecclesiastes 12:7. Sa umaga pong ito, mayroon po tayong nakaandang tagapagsalita o speaker po. At sa mga sita po natin sa umagang ito, kay Brother Hermano RP Soriano from Bayong Jerusalem, Regional Education Committee, Region 7. Sila po ay nakarating dito sa atin. Mamaya po baka mabigyan po kayo ng oras. Una po nating tatawagin ang ating kapatid na si Renato po daw ang mauna. Isang magandang umaga po sa ating lahat. At muli tayo po ay nagkatipon-tipon upang gampanan ang ating kanya-kanyang tungkulin sa isang Panginoon. At napakinggan po natin ang banal na batlayan na unang nagbigay ng mensahe sa atin na sa kanya pong paunang mensahe na kung saan sabi niya sa atin na kung saan ang dalawa o tatlo na nag-aaral at pinag-uusapan ang kanyang pangalan, nandoon sa kalagitnaan ang ating Panginoon. Ngayon pong umagang ito na alam nating hindi po tayo nag-iisa. Pinangungunahan po tayo ng ating Panginoon sa ating banal na pagtitipon ngayong umaga. Kaya po sana panatiliin po natin ang kapayapaan sa ating puso at ang banal na presensya po ng ating Panginoon ang siya sanang ating maramdaman ngayong umagang ito. At napakaganda po ng ating tema ngayong linggong ito. Na kung saan ganito po ang nakasaad. Pagkakaiba ng espiritu sa kaluluwa. Ang ibig lang pong ipahiwatig ng ating tema, pagkakaiba ng isang espiritu at kaluluwa. Tayo pong nasa ilalim ng bandila ng Union Espiritismo. Alam po natin na sa ating pag-aaral, ang espiritu ay hindi po natin nakikita. Walang anyo, hindi po natin nakakapa. So, wala po siya. Wala siyang ugis. Yun po ang espiritu. At ang kaluluwa naman, basahin po natin sa Genesis 1:26 para po lubos nating maunawaan at makuha kung ano ang kaluluwa. Narito po ang Genesis 1:26. At sinabi ng Diyos, dalangin natin ang tao sa ating larawan,
ayon sa ating wangis. At magkakaroon sila ng kapangyarihan sa mga isda at sa dagat, at sa mga ibon sa impapawid, at sa mga ayop, at sa buong lupa, at sa bawat umuusad na sisiusad sa ibabaw ng lupa. Diyos, ang Panginoon po ang nagsasabi dito, lalangin natin ang tao ayon po sa ating larawan, wangis. Lalangan tayo yung tao, agpangking kakatamong kalarawan, anapuking kapampangan. Pataya po, para po natin makuha ang buod nito, tungayan din po natin ang Genesis 2:7. Narito po ang nakasaad at nakasulat sa Ebanghelyo. Genesis 2:7. At nilalang ng Panginoong Diyos ang tao sa alabok ng lupa, at iningahan ang kanyang mga butas ng ilong ng ininga ng buhay, at ang tao ay naging kaluluwang may buhay. Kasan kayo po kayong kapampangan? Alayang kapampangan? O, sige po. Nilalang ng Diyos ang tao. May kanya-kanya pong sangkap na elemento. Nilalang po ng Diyos ang tao, kasama na po rito yung espiritu, kasama na po rito yung alabok, angin, elemento ng alabok, lupa, angin, tubig, at iningaan po. At binansagang kaluluwang buhay. Yako po, ako, kayo, tayo, ay tinatawag na kaluluwang buhay. Sa atin pong pag-aaral, alam po natin na ang Union Espiritismo using a scientific method. Kung tutuusin po natin na walang namatay sa isang tao. Kasi po, ang espiritu ay hindi mamamatay kailanman. Ang espiritu po ay babalik at babalik sa kanyang pinanggalingan sa ating Panginoon. Nanggaling po ang espiritu at babalik sa ating Panginoon. At ang sangkap po ng lupa, babalik din po sa lupa. Hindi po namatay. Babalik sa lupa, sangkap ng angin, babalik din po sa angin. Alabok, babalik sa alabok. So, kung pag-aaralin po natin na wala pong namatay sa isang tao. Although namatay lang po ang isang tao, madedecompose lang po ang isang tao dahil magbabalik at magbabalik kung saan nanggaling ang isang tao. Kaya, sa ating pong katayuan ngayon, bilang nag-aaral, nananaliksik sa salita ng Diyos, na sa atin pong nakukuhang pag-aaral, hindi po natin pwedeng ipagkatiwala ang ating sarili upang makamit ang ating salvation o kaligtasan sa ating kapwa, sa ating anak, sa ating magulang, sa ating kapatid. May kanya-kanya po tayong espiritu na nakahataan sa ating kaluluwang buhay. At nakasaad po yan sa Ecclesiastes 18:4. Basahin po natin. Oh, no. Ano po, doon sa Ezekiel. Ezekiel 18:4. Ito po, Ezekiel 18:4. Narito ang lahat ng kaluluwa ay akin. Kung paano ang kaluluwa ng Ama, gayon din ang kaluluwa ng Anak ay akin.
Ang kaluluwa na nagkasala ay mamamatay. So, nakasaad po sa Ebanghelyo, nakasulat po, na mamamatay daw po tayo sa kasalanan. Dahil mamamatay tayo sa kasalanan, hindi po natin pwedeng ipagkatiwala ang ating sarili sa ating kapwa. May kanya-kanya po tayong trabaho para makamit ang kaligtasan. Kaya kapampangan po kanya-kanyang pusan. May aligtas yung kalupatamong tao. Sarili mo yung pantunanin kaya kang kaligtasan. Nakasaad po yan sa 20, Ecclesiastes 18:20. Ito po, ang kaluluwa na nagkakasala, mamamatay ang anak ay hindi magdadanas ng kasamaan ng ama o magdadanas man ng ama ng kasamaan ng anak. Ang katuwiran ng matuwid ay sasa kanya at ang kasamaan ng masama ay sasa kanya. So, kanya-kanya po tayo. Narito po tayo, naglilingkod sa Panginoon, kung ano po ang ating ginawa, ay siya lamang pong bibigyang o tutugon ng Panginoon sa atin. Kaya sa atin pong pag-aaral na noong una po, ang Panginoon nung panahon po ni Nunong Nue, dahil po sa kasamahang ginagawa ng mga tao noon, na dahil sa pagtitiis ng Panginoon sa kanilang ginagawa, ano pong nangyari? Nung panahon yun, marami ang hindi gumagawa ng naayon sa Panginoon. Nakikita na nila at nakakasama ang Panginoon, subalit nag-aalinlangan pa rin po sila na hindi kagaya ngayon na sabi ng Batlaya na mapalad tayo dahil hindi naman natin nakita ang Panginoon, naniwala tayo. O noon po, nung unang panahon, nababasa natin sa Biblia na nakikita at nakakasama na nila ang Panginoon, subalit marami pa rin ang hindi naniniwala. Kaya ano pong nangyari nung panahon ni Nunong Nue? Mensahe po ng Panginoon kay Nunong Nue na palulubugin ang mundo. Ano po, pinagtatawanan at kinakansyawan ang habang ginagawa ni Nunong Nue ang kanyang arko. At ano po ang nangyari? Nakasaad dito sa unang sulat ni Pedro sa 3:20. Na nung unang panahon ang mga uswail na ang pagpapainuhod ng Diyos ay nananatili nung mga araw ni Noe. Samantalang inihahanda ang dawong, nasa loob nito'y kakaunti. Sa makatuwid ay 8 kaluluwa ang nangaligtas sa pamamagitan ng tubig. So, lawin niyo po, ketang panahon na ito, kaya habera na yung Panginoon, Diyos kanito, akakit na ni, mensahe na, miyayaliwa pong mensaheng payatad na ng Diyos, karing tao kanito. Subalit hindi pa rin po sila naniniwala, lubos nananalig sa ating Panginoon. Ano po ang ginawa? Sinubok po sila ng Panginoon. Ano po ang nangyari? 8 kaluluwa lang po ang naligtas nung panahon yan. Ang angkan po ni Nunong Nue. So, sa akin pong maikling pagpapaliwanag sa ating tema, sana po ay mayroon tayong natutuan at naliwanagan tayo sa ating pong pagkakaintindi kung ano po ang pagkakaiba ng kaluluwa at espiritu. Muli po, marami pang kasama kong magpapaliwanag. Magandang umaga po sa ating lahat. Maraming salamat po sa ating tagapagsalita. Ngayon po tatawagin po natin ang pangalawang magsasalita po sa atin, ang ating kapatid na si Brother Joe Asuncion from Pamanad sa Dimbia.
Una po sa lahat, binabati ko ang ating Panginoon at ang kagaya namin na naging magulang din, binabati ko rin po kayong lahat. At lalong-lalo na ang ating mga kabataan ngayon na masigid na nag-aaral sa mga espiritual na pag-aaral na ating pinag-aaralan ngayon. Ang paksa po natin ay tungkol sa pagkakaiba ng espiritu at sa kaluluwa. Marami na pong sinabi sa atin ang mga pinag-aralan natin ito. Ang masasabi ko lang po dito sa pinag-aralan natin dito sa Ecclesiastes 12, Kapitulo 12, versikulo 7. Sabi po rito, dahil po binasa na po rito, no? At ang alabok ay mauuwi sa lupa gaya ng una, at ang diwa ay magbabalik sa Diyos na nagbigay sa Kanya. Tayo pong lahat ay pwede po tayong ang ating sarili o ating pisik at katawan na ito pag siya po ay bumalik na sa lupa at ang katawan natin ang espiritu ng ating katawan ay babalik sa Diyos. Ano pa kung ang ibig kong sabihin, ang ating kaluluwa? Ang kaluluwa po natin, ang pagkakaalam ko ay ang kaluluwa natin ay dito po kasi may nasasabi dito, ano ang magagawa ng Diyos sa kaluluwa? Dito po sa awit 49:15, ngunit tutubusin ng Diyos ang ating kaluluwa sa kapangyarihan na Sheol sapagkat tatanggapin niya ako. Ang pagkakakilala po natin dito, tayo po hindi po gagawan po ng Diyos ang paraan upang tayo ay hindi makuha ng diablo. Ang diablo po yung Sheol upang tayo ay hindi mabigyan tayo ng pagkakataon na tayo ay hindi mahulog sa kamatayan. At ito po ang kasagutan dito po sa Job 33:28 po. Sa Job 33:28. Kaya niya tinubos ang aking kaluluwa sa pagpayo, sa hukay, at ang aking buhay ay makakakita ng liwanag. Kaya po ang ating kaluluwa upang tayo ay magkaroon na at makikita natin ang kaliwanagan sa ating buhay. Kaya kung ang ating mga pananampalataya, kagaya po na ngayon, tayo ay gumagawa ng mabuti at nagsasamba tayo, ginagawa natin ang ating katungkulan sa Diyos, palagay ko po, tayo ay makakakita ng kaliwanagan sa ating mga bawat sarili at sa ating pananampalataya na tayo po ay maliligtas. Marami pong salamat. Maraming salamat po sa ikalawang tagapagsalita sa mga binigay pong paliwanag sa atin. Sana po ay naging malinaw sa atin ang ating talakayan. Dahil po binigayan po tayo ng mga referensya at pagpapatotoo na talagang tayo po ay may pagkakaiba ng espiritu sa kaluluwa. So kasi po ang tao ay binuo po ng Diyos yan, may sangkap po tayong lupa o halikabok na tinatawag. At tapos po, pinagkalooban po tayo ng buhay ng Diyos sa pamagitan po ng ating ilong na Kanya pong binigyan po tayo ng buhay. No? Sa pamagitan po niyan, tayo po ay
nagkakasala ang tao sa matwid. Bagamat pag po tayo ay nagkaroon ng mga pag-aaral sa ganito pong pag-aaral, tayo po ay nalilinis po sa pamagitan po ng mga karunungang naririnig po natin sa mga pag-aaral na ito. Ito po ang tanging paraan upang ang taong ito ay malinis ang kanyang sarili. Dahil po sabi nga ng ating mga kapatid, hindi po natin maililigtas ang isang kapatid o ang ating magulang kung di tayo lang ang makakaligtas sa ating sarili. So may kanya-kanya po tayong may kanya-kanya po tayong mga dapat gawin, no? Kung minsan po pagmasdan po natin ang ating mga kapatid, bakit po yung iba hindi gumagawa ng mga mabubuti? Bakit yung iba gumagawa ng mabuti? So yun po ang paraan, ang pagtanggap sa ating Panginoon. Dahil po kung hindi po natin tatanggapin sa ating sarili na mayroon po tayong Diyos na nagliligtas sa atin, hindi tayo po nagsisisi sa ating mga kasalanan, hindi po natin matatanggap din ang ating Panginoon. Dapat po, linisin din po natin ang ating mga sarili. Tanggapin po natin ang Diyos sa ating sarili at humingi po tayo ng mga tawad, pagpapatawad sa Kanya, sa atin, upang tayo po ay makapagtrabaho, makagawa sa ating mga tungkulin. Ngayon pong umagang ito, mayroon po tayong bisita na nanggaling pa sa ibang mga lunduyan. Ito po, sa palagay ko, kabataan ito. Si Brother RP Soriano po. Bibigyan po natin siya ng pagkakataon habang marami pa po ang oras. Ang pagpupuri at pasasalamat po sa ating Panginoon at gayon din ang aking pagbati sa buong pamunuan ng lunduyang ito, gayon din sa mga kapatid, mga magulang at kapwa ko kabataan. Maraming salamat po sa inyong pagtanggap sa akin o sa amin sa inyong lunduyan upang makiisa sa inyong pag-aaral sa umagang ito ng ating Sabat. At gaya po ng nakagawian natin, tayo ay nag-aaral, nauukol sa mga paksang naitalaga ng ating pamunuan sa ating mga rehiyon. At bago ko po talakayin at magbahagi sa paksa na naitalaga sa umagang ito, actually po ay usual na alam ko ang lunduyang ito na every year we're attending po the anniversary of Centro Sibol. Pero sabi ko sa kapatid na kabataan na naririto na nais ko isa sa inyong pagtitipon at makita ang natural na pagtitipon sa lunduyan ng kagaya nitong pag-aaral. At sabi ko nga po nung kinuha ang aking pangalan at alam kong hinihanda ko ang aking sarili na tatayo sa inyong harapan, bagaman sinabi ko sa ating kapatid na ako ay magiging simpleng tagapakinig lamang sa umagang ito. Bagamat alam natin na sa bawat isa at sa bawat pag-aaral natin na tayo ay laging nakahanda sa anumang pagkakataon, kung kaya't ipagpaumanhin niyo po kung anuman ang aking maibabahagi sa umagang ito. Gayunman po at nabanggit na ako ang punong tagapamahala ng rehiyon in terms po of the Education Committee ng Region 7. Ako rin po ay nagagalak and commendable of the youth ng Centro Sibol na nandyan at aktibo ang mga munting kabataan dahil yan po ang isa sa layunin
ng mga kabataan din, di lamang sa aming rehiyon at gayon din sa rehiyon na ito, na palabungin natin ang mga kabataan. Magsisimula tayo sa munting kabataan dahil sila ang susunod na mamumuno sa ating kapatiran. Kung kaya't marapat lamang na pagtuunan natin sila ng pansin. Isa po iyon sa aking layunin sa pagpunta at pagbisita sa lunduyang ito upang makita ko dahil marahil isa po ako sa active fan ng Sibol dahil isa ako doon sa mga nagla-like ng kanilang posting in the Facebook, even po sa live streaming sa YouTube. Pinapanood ko rin po kayo pagka nagkakaroon ng pagkakataon na hindi man po ako nakadalo sa pagtitipon sa aming lunduyan dahil alam ko na iisa lamang ang ating pag-aaral. Kung kaya't malaking tulong sa ating mga kapatid ang sinimulan ng lunduyang ito. At sana hindi lamang sa lunduyang ito na mangyari iyon, kundi bagkus sa lahat ng mga lunduyan ay mapanood na natin live through internet. So, gayon man po, sa ating paksa na pinag-aaralan sa umagang ito, ang pagkakaiba ng espiritu at kaluluwa. Marahil hindi man po ako higit sa mga nakapagbahagi sa umagang ito na ating mga magulang, mga kapatid. Sa atin, alam natin na tayo ay pinagkalooban ng Diyos, ng Espiritu. At gayon din, pinagkalooban tayo ng katawan. Pinagkalooban tayo ng instrumento upang mapasulong, mapaangat natin ang ating sarili. Mapaangat natin ang tunay na tao na nananahan sa katawang ito. Kung kaya't ang espiritong ito ang siyang tunay na diwa, ang siyang tunay na tao na siyang nagdadala ng karunungan, siyang nagdadala ng ugali ng isang tao. Kung kaya't magmamanifest ang lahat ng ito sa paggamit niya ng kanyang katawan. Gayon din pinagkalooban siya ng katawan na ito upang ito ang kanyang gamitin. Gayon din sa paghihiwalay ng espiritu at ng katawan, pinagkalooban pa rin siya ng tinatawag natin na semi-material body na kung saan maaari natin siyang makita. Ito ang tinatawag natin na peri-espiritu na siyang gagamitin ng espiritu natin upang tayo ay makita, maging perceptible, ika nga, tayo sa mata ng bawat isa. At ang sinasabi natin itong nagiging katawan ay bumabagay lang din sa mundo na pinupuntahan ng ating espiritu dahil hindi po ito applicable in all na mundo na maaring puntahan ng ating katawan. Ito ay batay lamang sa aklat ng espiritu ni Allan Kardec na aking sinasambitla sa umagang ito. At dahil po mula kanina, mula sa aming biyahe ay binabasa ko na ang aklat ng espiritu na kung ako man ay mabigyan ng pagkakataon, although sinabi ko sa aking sarili na I want to be a simple listener lang sa umagang ito. Gayunman, sana nakabahagi po ako sa ating pag-aaral. And gusto ko lamang pong ibahagi din ang thought na nandito sa ating harapan, na God gave us the gift of life. It is up to us to give ourselves the gift of living. Yun nga po, binigyan tayo ng pagkakataon upang mabuhay. Binigyan tayo ng katawang laman upang gamitin, upang mapasulong natin ang ating espiritu. Kung kaya't nasa sa atin po kung paano natin ito gagamitin at sasamantalahin sa paggawa ng mabuti, sa paggawa o sa pagkakawang gawa na hinihiling ng ating pag-aaral. Dahil tayong mga espiritista, naniniwala tayo na hindi lamang tayo nakukontento sa pag-aaral, bagkus ang pag-aaral na ito ay ating
isinasabuhay at ating ginagawa sa pamamagitan ng ating pagkakawang gawa. So yun lamang po ang aking maibabahagi sa umagang ito. Muli po ang aking pasasalamat sa inyong lubos na pagtanggap sa amin, sa inyong lunduyan. Very commendable din po the session ng Sibol ay napaka-organisado dahil talagang feel ko po na nandito talaga at napakasarap makinig dahil na rin po sa maayos na pamumuno ng ating pamunuan. So gayon man po muli, maraming salamat po. Naway hindi po ito ang aking huling pagbisita sa inyong sesyon at magkaroon pa ako ng pagkakataon na makabahagi sa sesyon na ito. Muli po, magandang umaga at maraming salamat po sa mga. Maraming salamat po sa ating naging bisita sa umagang ito. Welcome po kayo dito sa ating lunduyan. Lahat po ng ating mga kapatid na miyembro po ng ating pananampalataya at masisipag na manggagawa ng Diyos na kagaya ng ating kapatid. Yan po galing po ng Balutu, Consumpcion, Tarlac. At aking pong tatawagin ngayon ng Education Committee ng Sibol Tagumpay Ningbiya sa mga kabataan, si Brother F. Reyes para sa isang activities. Ay. Naging race po ako magandang umaga po sa ating Panginoong Diyos at Panginoong Yesus. Sa umaga pong ito ay nandito siya sa ating gitna. Magandang umaga rin po sa lahat ng pamunuan ng ating lunduyan, Sibol Tagumpay Ningbiya. Ako po'y nagpapasakop sa inyong kapangyarihan sa umaga pong ito. At gayon din po ang aming kasama sa Education Committee ng Region 7 na si kapatid na RP Soriano na siya po ngayon ang Regional Committee Chairman ng Region 7. Nakarating po siya. Maraming salamat kapatid. At ito po ang hinihintay ng ating mga kapatid na sisingit ko lang po dahil nandito po si kapatid na Bapang Weng. Baka ubusin yung oras mamaya. Kaya sisingit ko na po. Ito na po. Kakaunti lang naman yung sa akin dahil nung nakaraang linggo po ay hindi po kami nakapag-present sa inyo dahil mayroon po kaming mga ibang convention na inattend ng ating regional na kailangan pong attend yun. Kaya po pagpasensyahan nyo na po kung na-delay po ang aming awarding for the month, every month po to Kaya po ngayon, dahil marami po tayong tagapagsalita, the rank 1 po ang aming i-award ngayon at ipapakita sa screen. So mamaya po sa mga sesyon ng mga kabataan, doon na lamang po namin papakita ang rank 5 to 2 para naman po ang oras ay mapaikli natin at mabigyan pa ng mga kaunting kaorasan ng ating mga kapatid. Ito po, ang the rank 1, nag-iba po ang rank 1 na naman. Yung picture po doon, sabi ng mga kabataan, sabi nila, may gober june po kanu, kaya ang picture na ka rin. Kasi po kanu, dapat may palitan o yan na po. Dapat po may laban la, kayong pagka-rank 1, o nga pong dita ka diferensya karetang quiz sa mga quiz nila, kaya nag-rank 1 po, iba na naman. So, nagbabalik, dahil sa return, ang maliit na pangulo ng anak ng ating pangulo. Ito na po. A Unión Espiritista Cristiana de Filipinas Incorporada, New General Center, Kutkut, Kapas, Tarlac, founded February 19, 1905, SEC Register Number January 23, 1909, Region 7A, Pampanga, Bataan, Zambales, Centro, Sibol, Tagumpay Ningbiya. Local Youth Education Committee present this Certificate of Recognition to Liniel M. Yumul. Palakpakan tayo, pumigbalik ng pasibayo. For being the top one with the average of 98.20 for the month of September 2016 in Munting Kabataan Sunday Schooling Program of Centro Sibol Tagumpay Ningbiya, headed by the Local Youth Education Committee. Given this October 18 of the year of our Lord 2016 at Centro Sibol Tagumpay Ningbiya, PPC 5 Region 7A, Bicol, Mabalacat City, Pampanga. Inaanyahan po namin ang aming Pangulong Pangkatandaan. Dito po tayo sa gitna. Yun pong inaabangan nila sa YouTube. Ito na po.
Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta po sa MKSS na binanggit po ni kapatid na Yarpi Soriano. Mamaya po, yun po, may tumulong na naman po ng kapatid. Hindi ko na po sasambitin lahat ng tumutulong sa amin. Maraming salamat po sa pamunuan po ng Sibol. Salamat po sa PPC5. Salamat din po. Maraming salamat po sa ating kapatid na si F. Beleno, hindi na po Reyes. Nakakalimutan ko po kasi yung apelido niya. Maraming salamat po sa oras na ito at sa ating mga munting kabataan. Sana po ay lalo po ninyong kakanta po sila. O sige, hindi po kasi alam eh. O sige, kayo na po ang kakanta.
Maraming salamat po. Pasensya na po kayo mga kabataan ha. Hindi ko kayo kagad natawag. Dahil alam po kasi marami ng beses na wala kayo eh. Kaya nasanay po ako. Maraming salamat po sa ating kabataan na naging top 1, no? Sana po lalong babait yung bata. Yeah, maging mabait po sana lalo. Yan po, yung ating mga kabataan po, sila po ang ating pag-asa. Dahil po sabi ni Bayani na si Jose Rizal, ang mga kabataan ang pag-asa ng bayan. Kaya po maraming salamat sa ating mga Youth Education Committee na talagang nagiging aktibo sila sa pagtuturo sa ating mga munting kabataan. Dahil po sa umpisa pa lang, tinututukan po nila ang ating mga munting kabataan ngayon. So congratulations din po sa ating mga namamaala ng mga kabataan natin at sa ating buong pamunuan ng Sibul Tagumpay Ningbyé. Salamat po sa inyong mga suporta sa ating mga kabataan. So sa umaga pong ito, marami pa po ang oras na dapat nating pag-aralan. May tatawagin pa po tayong isa na palagay ko po talagang saktong-sakto ang oras. Si Brother Noel Yumul po, siya po ang tatawagin natin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Napakinggan po natin ang ating mga speaker na dalawang evangelist. Akala ko po, uubusin na po yung oras. Ang alam ko po, wala akong oras ngayon eh. Pero nag-iwan pa sila ng maraming oras. Opo. So, narinig niyo po kanina na ang ating dumalaw sa atin na masasabi kong banal na espiritu na nagpakilala siya nung una, ang kanyang pangalan ay Serapia. Bakit ngayon ang pangalan niya ay Veronica? Ang Diyos po kasi ganun po ang kanyang ginagawa. Pag ang dati mong pangalan, pagkatapos ang ginagawa mo sa mundong ito masama, pag nagbago ka, papalitan yung pangalan. Ibigyan ka ng bagong pangalan dahil bumuti ka na. Gagaya ni Apostol Pablo, dati niyang pangalan, Saulo, nung masama siya. Nung nagbago siya, binago siya ng Panginoon, inalis yung pangalan na Saulo, pinalitan siya ng pangalang Pablo at siya'y naging apostol. Baka magtaka po kayo kung bakit ganun po ang nasasabing pangalan. Hindi po paglalayon po yun. Baka isipin nyo paglalayon po yun. Hindi po. Dito pa lang, buhay pa. Napalitan na po ang kanyang pangalan. Marami pong reference na pagsusuri sa Biblia. Tayo po ngayon, ako po ay magpapahayag ng mga salita ng Diyos na mula sa Kanya, na hindi mula sa aking sarili. Ang ating pong pagbabasihan ang Biblia. Hindi po tayo lalabas sa Biblia. Ang ating pag-uusapan. Dahil ito po ang panukat na tama, ito po ang instruction, ito po ang guide na dapat nating sundan. Sa ating paksa po ngayon, tungkol sa pagkakaiba ng espiritu at kaluluwa, na ipinaliwanag po ng ating mga kapatid, gusto ko lang pong dugtungan. Gusto ko lang pong elaborate sa inyo kung paano ang pagkakaiba ng espiritu at kaluluwa. Binasa po nila sa Biblia, ang kaluluwa at ang espiritu. Tingnan po natin ang kanilang binasa, balikan po natin ang Genesis 2:7. Ganito po ang nakasulat. At nilalang ng Panginoong Diyos ang tao sa alabok ng lupa. At hiningahan ang kanyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay, at ang tao ay naging kaluluwang may buhay. Napakalinaw po ang nakasulat sa Genesis 2:7
nung lalangin niya ang tao, ginawa niya muna ang katawan. Nung katawan pa lang, wala pa yung hininga, hindi po gumagalaw ang katawan. Diba? Gusto ng Diyos, ang tao ay mabuhay. Anong ginawa niya? Pinasukan siya ng hininga sa ilong. Nang mapasukan siya ng hininga sa ilong, siya ay naging kaluluwang buhay. Gumagalaw na siya. Tao na po siya. Di ba? Dahil meron na siyang hininga. Yung iningang sinasabi ng Diyos na ipinagkaloob sa tao, yun po ang diwa, yun po ang espiritu na nagmula sa Kanya. Diba? Yun po ang tao na nagmula sa Kanya. Kaya, kung walang katawan, hindi niya pwedeng ilagay ang hininga. Kailangan mauna niya munang iporma ang katawan bago ang manggaling sa langit. Diba? Hindi nauna ang espiritu, kundi naunang ginawa, pinorma ang katawan pagkatapos ang panlangit. Ganun po ang nakasulat sa Biblia. Sa unang Korinto 15, umpisahin natin sa 43. Ganito pong nakasulat. Ang sabi ni Apostol Pablo ay ganito. Itinatanim na may pagkakasiphayo, binubuhay na maguli na may kaluwalhatian. Itinatanim na may kahinaan, binubuhay na maguli na may kapangyarihan. 44. Itinatanim na may katawang ukol sa lupa, binubuhay na maguli na katawang ukol sa espiritu. Kung may katawang ukol sa lupa, ay may katawang ukol sa espiritu naman. 45. Gayon din naman nasusulat, ang unang taong si Adam ay naging kaluluwang buhay. Ang huling Adam ay naging espiritong nagbibigay buhay. 46. Bagaman ang ukol sa espiritu ay hindi siyang una. Ito po ang aking sinasabi sa inyo. Kundi ang ukol sa lupa, pagkatapos ang ukol sa espiritu. Yun po, di ba? Nauna ang ukol sa lupa, pagkatapos susunod ang ukol sa langit. Kaya naging kaluluwang buhay. Ngayon, narinig ninyo, ang unang nilikha ng Diyos si Adam sa Genesis. Bakit nababasa sa 15:45, may unang Adam, pagkatapos may susunod na huling Adam? E di dalawa ang Adam na lumalabas. Ibalik mo po sa 45. Gayon din naman nasusulat, ang unang taong si Adam ay naging kaluluwang buhay. Diba? Ito yung galing sa alabok na pinorma ng Diyos, si Adam na tao, katulad natin. Pagkatapos ang huling Adam ay naging espiritong nagbibigay buhay. Ito ang espiritong nagpapagalaw sa unang Adam na sinasabi. Walang magagawa ang laman, kundi ang espiritu. Sino ang nagbibigay buhay? San Juan 6:63. Tingnan niyo po yung nakasulat. Ang espiritu nga ang bumubuhay, di ba? Nung wala pang espiritu, hindi sa buhay, hindi sa gumagalaw. Nung mabigyan sa ng espiritu, gumagalaw, buhay na siya. Ang espiritu nga ang bumubuhay. Sa laman ay walang anumang pinakikinabang. Ang mga salitang sinalita ko sa inyo ay pawang espiritu at pawang buhay. Di ba? O, doon na gumagalaw ang tao. Kaya ang tao ay naging kaluluwang buhay. Yung huling Adam, yung nagbibigay ng buhay, ang anak ng Diyos, ang ating Panginoong Yesukristo. Siya kasi ang nagbibigay buhay hindi naman ang tao Kaya ginamit lang ang pangalang Adam. Dahil ang pinagkakalooban niyang hininga, ang pangalan niya Adam. Kaya sinabi niya, ang susunod na Adam ay nagbibigay buhay. Excuse me. Doon niya sinunod ang pangalan na yun. Kaya ang tao ay naging kaluluwang buhay. Sa makatwid, ang kaluluwa, ito po ang ating katawan mismo. Katawan mismo na material na nakikita natin. Di ba? Kaluluwa. Kaya sa salitang Grego, ginamit nila
ang kaluluwa, nepes. Ang espiritu, ginamit nila ruha, raa. Di ba? Isinali nila sa ganung salita. Kaya sa Biblia, mababasa po natin, ang pagkaalam ng marami, pag namatay ang tao, sumalangit sana ang kanyang kaluluwa. Mapapasalangit ang kanyang kaluluwa. Kasi may nababasa silang kaluluwa. Nakita ni Apostol Juan ang kanilang kaluluwa ng mga lahat ng pinatay, pinugutan ng mga ulo. Bakit sinabi ni Apostol Juan? Kasi nga, kaluluwa ang nakikita ni Apostol Juan, ang kanyang pangitayin. Nakita niya, nandoon sila. Diba? Nandoon sila. Ang sabi niya. Kaya, ang sabi ng ating kapatid na binasa sa Ezekiel 18:4, ang kaluluwa ay pwedeng magkasala. Diba? Ngayon, kung pwedeng magkasala ang kaluluwa, ang espiritong nasa loob, dahil gumagawa ka ng kasalanan, apektado siya, dahil kasama siya. Diba? Hindi ibig sabihin, pag namatay ka, sabi ng Roma, bayad na ang kasalanan, kapatid. Bayad ka na, sabi ni Apostol Pablo, patay ka na eh. Bakit sinabi niyang bayad na ang iyong kasalanan? Kasi nga, patay ka na nga. Hindi ka na pwedeng gumawa pang kasalanan. Hindi ka na pwedeng magpatuloy dahil patay ka na. Pero kapatid, wag nating isipin, ang espiritu mo walang kasalanan dahil kasama sa katawang may kasalanan. Kaya sinabi ng Biblia sa Ecclesiastes 12:7, ang lupa ay mababalik sa lupa. Ang espiritu kung saan nanggaling ay doon babalik. Hindi lahat bumabalik. Hindi lahat bumabalik. Hindi. Mawawalang bisa ang nakasulat sa Apokalipsis na ikalawang kamatayan. Nasaan ang ikalawang kamatayan? Kung lahat ay babalik. Hindi. Alam nyo kapatid, sa totoo lang, meron talagang taong matigas ang ulo. Kahit anong ibigay mong pangaral sa kanya, ayaw niya magsisi, ayaw niya magbago. Meron taong ganon. Anong gagawin ng Diyos kung ayaw magsisi? Pababayaan ka niya. Hindi ba? Apokalipsis 2:21. Pakinggan po ninyo. At binigyan ko siya ng panahon upang makapagsisi. At siya'y ayaw magsisi sa kanyang pakikiapid. Diba? Ayaw niya magsisi eh. Binigyan siya ng pagkakataon ng ating Panginoon, pero ayaw niyang tumanggap. Ayaw niyang magsisi. Anong sabi niya? Panginoon, pabayaan mo ko. Masarap kasi ito eh. Pagkamatay ko, wala nito eh. Diba? Oh, ganon ang takbo ng isip ng tao. Ayaw niyang pasal. Na siya'y turuan para makagawa ng mabuti. Meron talagang taong matigas ang ulo na ayaw magpasakop. Pero ang Diyos, hindi siya maramot. Ang nais na lahat ng tao, maging masama ka, mabuti ka, gusto niya maligtas tayong lahat. Ayaw niyang merong mapapahamak. Di ba? 3:9, ikalawang Pedro. Ganito ang nakasulat, ang sabi ni Apostol Pedro. Hindi mapagpaliban ang Panginoon tungkol sa kanyang pangako, na gaya ng pagpapalibang ipinalalagay ng iba. Kundi mapagpainuhod sa inyo na hindi niya ibig na sinuman ay mapahamak, kundi ang lahat ay magsipagsisi. Yan po ang nais ng Diyos. Lahat ay magsipagsisi. Lahat ay magbago. Diba? Lahat ay... Bakit ayaw magsisi? Yung mga ilan. Diba? Ipinapahayag na ang kanyang salita para malaman at marinig ng maraming tao. Para sila ay mabahagi sa kaligtasan. Sapagkat ang kaligtasan ay nasa Panginoon. Saan ka aantong ngayon? Diba gusto natin maging banal? Kaya na nasa lupa ka, banal ka na eh. Bakit? Nandito po tayo ngayon eh. Ang lugar na ito ay tinatawag ng Diyos na bahay ng Diyos. Kaya na nasa lupa ka, matatawag ka ng banal eh. Kaya yung mga banal, kinalulukdan ng Diyos. Naniniwala po kayo doon? Kung hindi, basahin natin ang Biblia. This is a stress ng awit. Para mapatunayan po natin. Diba? This is a stress ng awit.
Tungkol sa mga banal, di ba? Tungkol sa mga banal na nangasa lupa, di ba? Nangasa lupa? Nasa lupa ka pa, tatawagin ka ng banal. Tungkol sa mga banal na nangasa lupa, sila ang maririlag ng mga kinalulukdan kong lubos, sabi ng Biblia. O, ayaw mo ba yon? Banal ka? Kinalulukdan ka ng Diyos? Mahal ka ng Diyos? O, banal ka eh. Ngayon, pag namatay kang banal, mapalad ka. Kaya lang, hindi pwede yung pagkamatay mo sa loob ng 3 araw, mapasalangit ka na. Hindi. O kaya, yung nangyari sa ating Panginoong Yesus, 40 araw, patay na siya, kasama pa kanyang mga alagad. Nagpapakita pa sa mga maraming tao. Pero patay na siya. After 40 days, doon parang siya umakyat sa langit. Ang tao hindi ganon. Hindi sa susunod doon. Diba? Banal ka eh. Napili ka ng Diyos eh. Tingnan po natin. Ang Biblia po hindi sinungaling eh. 3:13 ng 1. Sumagot si Jesus, 3:13 ng 1. At walang umakyat sa langit. Ito po ang maganda, ano po? Walang umakyat sa langit, kundi ang nanggaling sa langit, sa makatuwid bagay, ang anak ng tao na nasa langit. Siya lang ang umakyat sa langit eh. Sino yung sinasabing anak ng tao? Si Jesus. Siya ang bumaba, naggaling sa langit. Siyang bumaba, siya rin ang aakyat sa langit. Maliban sa kanya, wala pang taong umakyat sa langit. Ang tanong ay ganito. Ano po yung ginagawa natin linggo-linggo, nagpapagod tayo? Kung tayo ay hindi mapapasalangit. Mapapasalangit tayo. Pero kung ako tatanungin nyo, meron na bang taong umakyat sa langit? Ang sagot ko, wala. Bakit? Nakasulat sa Biblia eh. Bagay yung mga banal, nanggagaling sa itaas, bumababa. Di ba? Ganun po talaga eh. Yung mga anghel ng Diyos, manhik manawag yan. Hindi ba? Ang Espiritu, manhik manawag yan. Pag ang tao namatay, banal ka, ang Espiritu mo, katulad ka ng anghel. Di ba? Hindi ka nakikita eh. 1:51 ng 1. Tingnan po natin kung sinasabi ng Biblia, ti pamalik yung kapampangan. 1:51 ng 1. Anik yung Tagalog. At sinabi niya sa kanya, katotohanan sinasabi ko sa iyo, makikita ninyong bukas ang langit at ang mga anghel ng Diyos na nagmamanhik manawag sa ulunan ng anak ng tao, kapampangan. At sinabi na kaya, ing katutuan kaya kayo sasabihan ko, akit yang mabuklat ing banwa at manikla at tipa ding angeles ni Diyos tulit ding anak ng tao. Di ba? Yung anghel ng Diyos, tipa manikla, manhik manawag sila. Tama pa yung ginagawa. Tama. Manhik manawag sila, tipa manikla. Potang tipa yan, magpakilala yan. Ya ko yung banal na espiritu. Magpakilala yung lagyo. Paitas na ako babo. Ngayon, kung banal ka, nasaan ka ngayon, kapatid? Gusto niyong malaman pa, kapatid? Gusto niyong makilala? Para matuwa po tayo? Di ba? Of dosages. Ganito ang nakasulat. Nasa kamay niya ang kaluluwa ng bawat bagay na may buhay at ang hininga ng lahat ng mga tao. Di ba? Pag banal ka, nasa kamay ka ng Diyos. Pag nasa kamay ka ng Diyos, makasigurado ka. Assurance mo yon na ikaw ay ligtas ka. Na ikaw ay ligtas ka. Di ba? Assurance mo yan eh, para ikaw ay ligtas ka eh. Nasa kamay ka ng Diyos eh. Wala ka sa kamay ng diablo. Ang mahirap, pag sinabi ng Biblia, nasa kamay ng diablo, kapatid, manginig ka. Baka mapunta ka sa asupre at tagad-tagatang apoy, kapatid, na nakasulat sa Apokalipsis na iyan ang ikalawang kamatayan. Hindi ba? Nasaan ang lugar nila ngayon? Sabi nila, pagpatay ka na, kung banal ka, nasaan ang banal ngayon? Hindi mo nakikita. Nasa lupa ba? Nasa lupa ba?
Bakit? Kung nasa lupa pa, binalikan niya pa muli ang kanyang pinanggalingan. Kapatid, hindi na niya alam ang kanyang pinanggalingan. Wala na yon. Wala na yon. 11:13 ng Hebreos, ganito pong mababasa, napakalinaw doon. Ha? Ayon sa pananampalataya ay nangamatay ang lahat ng mga ito, na hindi kinamtan ang mga pangako, ngunit kanilang nangakita na natanaw mula sa malayo, at kanilang ipinahayag na sila'y pawang taga-ibang bayan, at manglalakbay sa ibabaw ng lupa. 14. Sapagkat ang mga nagsisipagsabi ng mga gayong bagay ay nagpapakilalang inahanap nila ang lupaing kanilang sarili. 15. At katotohanan kung kanilang naalaala, iyaong lupaing kanilang pinanggalingan, ay nagkaroon sana sila ng mabuting pagkakataon upang bumalik. Sabi ng Biblia, kung naalaala lamang nila ang kanilang pinanggalingan, sana meron silang pagkakataon na bumalik. Nasaan sila ngayon? Nandito pa sila. Sabi ng tao, nandito eh. Naglalakbay parang tao, lipat-libot-libot. Bawal ang trabaho kung palibot-libot. Ha? Pag banal ka, wala ka rito. Alam niyo po kung saan ka pag banal ka. Dapat tayong matuba. Pakinggan po ninyo, Apokalipsis, Kapitulo 6, versikulo 9 hanggang 11. Dito niyo makikita ang totoo. Na ang banal, di ito ang kanilang pinakalugar, pinaka-espasyo na nakasulat sa Biblia. At nang buksan niya ang ikalimang tatak, ay nakita ko sa ilalim ng dambana ang mga kaluluwa ng mga pinatay. Dahil sa salita ng Diyos at dahil sa patutuong sumakanila. Yes. At sila'y sumigaw ng tinig na malakas na nagsasabi, hanggang kailan, O Panginoong banal at totoo, hindi mo hahatulan at ipaghiganti ang aming dugo sa mga nananahan sa ibabaw ng lupa? 11. At binigyan ang bawat isa sa kanila ng isang maputing balabal, at sa kanila'y sinabi na mangagpahinga pa ng kaunting panahon hanggang sa maganap ang bilang ng kanilang mga kapwa-alipin at ng kanilang mga kapatid na mga papatayin naman gaya nila. Di pa naman tayo namatay eh. Hihintayin pa tayo eh. Di ba? Nasaan sila? Nasa ilalim ng dambana. Pero nasa taas sila. Alam niyo po yung ilalim ng dambana kung saan? Wala pa sila sa langit na tirahan ng Diyos. Nasa labas. Kaya sabi ng Biblia, binigyan pa sila ng puting balabal na inabot sa kanilang Diyos sa kanilang kamay. Katabi lang sila. Di ba? Ngayon, ano ang pagkakaalam natin sa langit? Sa 12:4 ng ikalawang Korinto, o just 4 ata yun. Sige, tingnan po natin. Ito. Ano po ito? Just po ito, 12? Ito to. Na kung paanong siya, sa 3. At nakikilala ko ang taong yan, maging sa katawan o sa labas ng katawan, aywan ko. Diyos ang nakaalam. 4. Na kung paanong siya'y inagaw sa paraiso at nakarinig ng mga salitang di masayod na hindi nararapat salitain ng tao. 5. Tungkol sa taong yaon, ako'y nagmamapuri. Ngunit tungkol sa akin, sarili ay hindi ako nagmamapuri. Maliban na sa aking mga kainaan. Sa 12:2. Nakikilala ko ang isang lalaki kay Kristo na mayroon ng 14 na taon. Maging sa katawan aywan ko. Maging sa labas ng katawan aywan ko. Diyos ang nakakaalam. Na inagaw hanggang sa 3 langit. Diba? Inagaw hanggang 3 langit. Sino yung inagaw na 3 langit? Nangangahulugan, ang langit, pag sinabing 3 langit, merong hindi nabanggit eh. Nangangahulugan, merong 2 langit. Merong unang langit. Diba? May unang langit, may 2 langit.
Alin ang unang langit? Yun po ang nililiparan ng mga ibon. Itaas din yun eh. Yung ikalawang langit, yun ang pinupuntaan ng mga spaceship. Pero natatanaw pa rin ng ating mga mata. Yun po ang ulap na tinatawag sa Kapampangan biga. Doon po mag-uukom ang Diyos sa biga. Ang sinasabing banal, na sinasabi ng Diyos, magpahinga pa kayo ng kaunting panahon, nandun sila. Doon ang kanilang espasyo, sa ilalim ng dambana, kapatid. Wala sila rito. Nandoon, sama-sama ang mga banal doon. Iniintay ang pag-ukom pagdating ng takdang panahon. Kaya po tayo, dapat ay magiliwan tayo, dapat tayo ay magbasigasig po tayo sa ating pagganap sa ating tungkulin sa Diyos hanggang sa atin ay tanggapin ang kamatayan ay tayo po ay mabibilang na isang banal. Kaya ang kaluluwa at espiritu, meron pong pagkakaiba yan bago ako magtapos. Sa Hebreos 4:12, maiksi po yung oras na po. Maiksing oras. Naka-1/4 pa lang ako tapos na yung oras. Diba? Kailangan para sa akin 2 oras. Okay. 4:12. Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa at matalas kaysa alinmang tabak na may 2 talim at bumabaon hanggang sa paghihiwalay ng kaluluwa at espiritu ng mga kasukasuan at ng utak at madaling kumilala ng mga pag-iisip at mga haka ng puso. Kaya ang espiritu at kaluluwa, meron pong pagkakaiba. Yun po ang sabi ng Biblia. Huwag na tayo mag-isip ng haka-haka. Iba ang kaluluwa, iba ang espiritu. Pasibayo po, maya payabak, dakala salamat kaya kongan. Maraming salamat po sa ating tagapagsalita ngayong umaga ito. Ngayon po ang ating offering po, 4,542. So sa susunod pong October 22 po, nag-imbita po ang ating kapatid na Regional President at Director po sa pag-anniversary po ni Silaw T. Namnaman sa Maribeles, Bataan po, October 22. At ngayon po, pangalawang linggo po ng ating buwan, yung local board po may meeting ngayon, pagkatapos po ng ating pagsamba. So hanggang dito po ang ating pagsamba ngayong umagang ito. Maraming salamat po sa ating mga kapatid na nakadalaw o nakarating sa ating pagpupulong. At maraming salamat din po sa ating Panginoon sa tulong niya. Sa pang-araw-araw po na ating mga gawain, siya po ay laging nakantabay, lalo na po sa ating mga mabubuting gawa. Wag po nating hayaan na wag po nating kakalimutan na gawin ang ating mga tungkulin sa ating pananampalataya para po ang lahat ng mga bagay na ating gugustuhin po ay ating matamo sa pamagitan ng ating Panginoon. Maraming salamat po. Ang panguling panalangin po ay bibigay po natin kay Brother Fred pagkatapos po ng ito.
Manalangin tam po, pasalamat tam. Malagod da kaya kaming pa. Una po pasalamat kami ngalang kapapusan kaya kapablasang makanyan meng iniingat yung balang metong kaya kami. Diyos ko, pasalamat kaya po ngalang kapapusan kaya kapablasang ngayon nga ba kayo iti? Pag-aral kami kimbinan ng eskwelahan. Sana po Diyos ko, din kaya kami pag-aralan na paksa, mga nila pong mirapo ka rin kaya tulang na po rin kaya da po kananban kanita. Makanya kaya pong lalong mahigit makagawa pong makapanuparan rin tinggap ming tungkulan kaya ka. Pasalamat kaya po ngayon pinanditi kayong sablang may kakapatad. Anak ang pong makatwa Diyos ko nung makanano kaya pong miras kapayapan. Kaya ni Santuaro nga ito pong kaya kampayapanwanan. Sana po ginungin ng mamanuli kami miras kami ng pong kapayapan. Karing kaya kempi bale-bale. Diyos ko lang ulo na po rin ating sa kaya bendesyonan mo nga po ban kanita miras kaya nga pong kapayapan ni kaya sablang may kakapatad. Inunong niyo pong ating kay nanubod bita ka panandaman kay sariling kaampis kang laman ngayon pinandit. Bendesyonan mo kaya nga po kitang kaya kang mayupayang gamat ban kanito Diyos ko. Ingkasang kanan ka rin kaya balang sariling pay po malyari manatili. Ipayla po rin kaya kaya samo ang pong karalungan kaya kang ngayon nga baksapo tanggapan mula. Tanggapan na masapo ng balang may itong kaya kami tang lima kaya blas ng kilig. Doon ng Yesus sa kaya kaya talapagligtas. Ipapamitan po isa blag kaya magpakapilan man. Iyan nasa po. Salamat po. There is boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Sibul Tagumpay Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibul Tagumpay Bie. Sibul Tagumpay Bie is now signing off.